Are you happy this morning? Yes! Ba't ang iba ko pang hindi? Tignan mo yung katabi mo, pakitignan mo nga kung happy siya. Kasi kung hindi, sabihin mo siya, uy, umiti ka naman. Kasi ang topic ngayong araw, ilan linggo na to, tatlong linggo na to, we are discussing about happy holidays. Ibig panahon ng taon na talagang marami ang nagkakasayahan. Hindi naman tama na masaya lahat, ikaw lang malungkot. Diba? Bagamat, siyempre, may dahilan siguro kung ba't ka malungkot. Pero alam nyo, ang kasiyahan kasi ng Kristiyano, hindi nakasalalay sa ating pansamantala o pangkasalabuyang kalagayan. Ano man ang nangyayari sa buhay mo, o ano man yung pinagdaraanan mo, eh hindi dapat yun yung maging hadlang para maging masaya ka. Kasi pwede tayong maging masaya sa kabila ng mga pinagdaraanan nating mga kabigatan. Huwag nyo na itaas ang kamay nyo, pero I'm sure merong ilan sa atin dito may dinadala, may pinagdadaanan. Huwag niyong kalilimutan, pag may dinadala ka, pwede mong bitawan. Pag meron kang pinagdaraanan, ikaw ay makakalampas din. Diba? Hindi ka forever nandudun sa pinagdaraanan. Pero ano na, kung gusto mong manatili doon at magtayo ka ng bungalow doon sa kalagayan. Parang yung itsura mo ngayon, medyo lukot. Aayos din yan, kung aayusin mo. Okay? Pero kasi pinag-uusapan natin, ano ba yung nagpapaligaya sa atin? Ito ay hindi lang pambata, kundi para sa bawat isa na mga anak ng Diyos, na maituwid natin yung ating pananaw, kasi matagal na panahon na mali yung ating basihan ng kaligayahan. Tulad niyan, ang Disyembre kasi buwan ng regalo yun. Birthday mo o hindi, umaasa ka na makakatanggap ka ng regalo. Di ba? Sama, umaasa ka, may ninong ka, may ninang ka. Sabi nga nung isa kaninang membro, Pastor, ngayon ko lang na-realize, dali ko pala inaanak. Ang tagal ko nagbalot ng mga regalo. Ayan, yeah, marami siya mapapasaya. Pero ito ang tanong ko. Ikaw ba masaya pa rin kahit wala ka regalo? Huwag kayong sumagot ha. Namnamin niyo yung tanong. Ikaw ba kahit wala regalo, masaya pa rin? Okay, sumagot. Kasi parang nakaprogram tayo na ang nakakapagpaligaya sa atin ay yung matatanggap natin. Tama? Nakaprogram na tayo sa ganun. Kapatid, yung katunayan na pinanganak talaga tayong makasarili. In fact, ang bata habang lumalaki, yung sanggol na kapapanganak pa lang, habang nagkakaisip yan, habang nagde-develop yan, ang tendency niyan, mag-agam. Ano mang hawak mo, kukunin niya. Ano mang meron yung iba, gusto niya. So sabihin nyo, sanggol pa yan, wala pang alam yan. Totoo yun. Pero magugulat ka habang lumalaki siya, kung ano meron yung kalaro niya, gusto niya agawin. Eh, bata pa yun, wala pang isip yan. Nagka-isip na, ganoon pa rin. Tama? Isang katunayan yung mga kapatid na meron tayong maling pananaw pagdating sa kaligayahan. Kasi yung nangaagaw na bata, pag hindi niya nakuha, matutuwa siya? Hindi. Magngangangawa siya. Hanggang sa mapilitan yung magulang, napakiusapan, ipahiram mo muna, or, sige, bibili na lang tayo.
Pagka naging ganun yung pamamaraan, kapatid, hindi natin naituwid yung pagiging makasarili ng bata. Yung bata yun, pastor. Yun na. Eh, yung bata, tatanda eh. At habang tumatanda siya, at nakukuha niya yung gusto niya, kasasalin siya. Kaya ngayon, hirap tayong ituwid kung ano yung maling inalakayan natin. Kaya ito, ilang linggo na natin pinag-uusapan, ganun pala yun. Kaya pala. Kaya maging sa paglilingkod natin sa Panginoon dahil mali yung pananaw natin, hindi nagiging lubos yung kaligayahan natin sa paglilingkod. Tama? Actually, tatlong bagay na pinag-uusapan natin dito, how we can be happy sa ating buhay. So, sino dito ang gusto lumigaya? Taas sa kamay. Wala? Oh, come on. Yung gusto lumigaya, taas sa kamay. Sige, pakibaba. Mukhang hindi ako naiintindihan ng isa. O ayaw lang nilang ipahalata. Pero I'm sure wala rito na gusto habang buhay na malungkot. Tama? Bagamat hindi goal sa buhay Kristiyano ang maging maligaya lang. Hindi goal. Naalala nyo, every time na may nag-birthday, meron akong tatlong wish doon sa tao. Una kong wish, maging happy siya. Given mo. Ikalawa, maging healthy siya. Maging sakit eh. Ikatlo, at yun yung pinaka-highest goal. Maging holy siya. Holy. Maging, ano ba yan? Righteous. Maging godly. Bagamat nauna yung pagiging happy, pero hindi humihinturo yung wish ko. Kasi hindi yun yung pangunahing goal sa buhay ng isang Kristiyano. At sa totoo lang, marami sa atin ang hindi nalulubos yung paligayahan kasi meron tayong maling basehan sa ating pagiging maligaya. Ibig sabihin, mali yung ating tinitignan, mali yung ating pamantayan nang magpapaligaya natin. Ngayong umaga, hopefully matapos ko, na may tatlong bagay na ito yung tunay na magiging daan para tayo maging maligaya. Unang-una, na pag-usapan natin ito, dalawang linggo ko actually tinalaga ito. We can be happy if we begin to be inspired. What comes to your mind when you hear the word inspiration? Ano po papasok sa isip mo? Sino yung taong inspired? May ngumingiti. May naaalala kayo siguro. Ako, pag narinig ko yung salitang inspire, pumapasok sa isip ko ang isang taong in love. In love. Matalaman mo raw ang isang lalaki na nagbibinata na at nai-in love na pagka dati anong panahon ko, pagka marunong na siyang gumawa ng love letter.
At kahit hindi siya magaling mag-English, napipilitin siya ng mag-English. Kapag ka minsan, yung English pa niya, English Tarabaw. Pero just the same, dahil yun ay gawa ng isang taong in love, masasabi mo na yung kanyang sinulat ay inspired. Kasi sa dinami-dami ng mga sinabi niya doon, tatlong salita lang naman ang mahalaga roon para maiparating niya yung mensahe sa kanyang uyab. Ano yung tatlong salita? I love you. So, alam niya sa totoo la, maging sa paglilingkod natin sa Panginoon, minsan hindi lubos ang ating kagalakan kasi hindi tama yung basihan natin ng inspirasyon natin. Ito, tanong ko lang. Napag-give ko na ito nung nakaraan, pero ulitin ko. Bakit ka natin dito? Medyo palawakin ko. Yung mga kasali sa praise and worship team. Bakit ka umaawit yan? Madalas sa sagot, mas madalas kaysa hindi, ang sagot, eh gusto ko eh. Tama? Tama ba? Praise and worship team. Eh gusto ko eh. Habang tumatagal ka, natatagdagan yung dahilan mo. Hindi kasi, hindi yung mga kaibigan ko. Eh kasi, in-encourage ako ng tatay at nanay ko. Okay? Eh kasi kinausap ako ni Pastor eh, maganda raw boses ko eh. Ang dami nating mga ibang dahilan, pero minsan namimiss natin yung pinakamahalagang dahilan. Ano yung pinakamahalagang dahilan? Bakit ka nandito? Bakit mo ginagawa yung ginagawa mo? Kumakanta ka, nagpapaawit ka, tumutugtog ka. Ano pa yung ginagawa mo? Ano man yung ginagawa mo na masasabi mo naglilingkod ka sa Panginoon, yung salitang paglilingkod sa Panginoon is just a title na yung ginagawa mo paglilingkod sa Panginoon. Pero pagdating sa puso natin, hindi yun yung dahilan. Tama? Kaya yung unang talagang pinakamahalagang aspeto na magpapaligaya sa atin ay itong unang punto na pinag-usapan natin ng nakaraan. We must seek to consciously glorify God in everything we do. Dapat ang pangunahin dahilan kung bakit tayo naglilingkod sa Diyos is number one, to glorify Him. Bakit tayo kumakanta para sumarap sa tao at magpaganda ng boses? We give our best, kaya tayo nag-ensayo. Minsan di natin maialis, gusto natin magpa-impress. Tama? Makakaya naman, baka magkalat ako. So yung nakakahiya, baka magkalat, ang layunin nun ay gusto natin maging maganda yung ating presentation sa tao. Para hanga naman ako. So, hindi ko sinasabing mali yun. Hindi ko sinasabing masama yun. Kasi hindi rin naman tama na pupunta ka rito, magkakalat ka. Kakanta ka na rin na, hindi ko paghusayin. Pero bakit nais nating paghusayin? Bakit nais nating pagandahin? Para mapuriyan ka? At hindi ko sinasabing mali yun. May pumuli siya. Hindi ko sinasabing mali yun. Kaya lang, kung yun lang yung dahilan, kapatid, hindi lang mali yun. Kasalanan yun.
Kasi ang paglingin ko sa Panginoon, hindi doon natatapos ang dahilan. Kasi hindi mayaalis. Pag pinagbuti mo yung presentation mo, pinagbuti mo yung paglilingkod mo sa Panginoon, may makakapuna sa'yo. Uy, galing mo naman. Hindi mali yun, hindi masama yun. Pero kung yun lang yung dahilan natin, kapatid, alam mo na. Kasi darating ang panahon, hindi ka makakatanggap ng pamuri. Lalo na yung mga tao na yun lang talaga ang dahilan nila sa paglilingkod sa Panginoon, yung mapansin at mapuri. Pag hindi nangyari yun, masama loob niya. Hindi lang. Pinag-ibig-ibig po. Laman lang sa mula. Wala man lang lumapit sa akin, wala man lang nagsabi, uy, ang galing mo, no? Samantala sa totoo lang, ako sa sarili ko, talagang gandang-ganda ako sa boses ko. Kayo na mismo magsasabi, may mali, tama? May mali. And perhaps that's the very reason why most of the things that we do for the Lord doesn't make us happy. Tama ba? Kaya tinanong ko eh, ba't ka nandito ngayon? Bakit? Kasi pwedeng nandito ko ngayon for the wrong reason. Eh, gusto ko lang. By the way, yung gusto ko lang, may mali ba yun? Mali ba yun? Yung gusto mo lang. Actually, yung gusto mo in itself ay hindi mali. Hindi mali yun. Kasi wala ka naman dapat gawin na hindi mo gusto. Di ba? Hindi rin tama kasi nagagawin mo pero mas malo mo. Kaya to begin with, tama yung gusto mo. Kaya lang kung doon natatapos yung paglilingkod mo dahil gusto mo lang, palagay ko, it falls short doon sa tamang standard. Kasi kung meron mong dahilan, pinakadahilan kung bakit mo gagawin ang isang bagay, it's because you want to glorify God. That's the highest purpose. Ang OA, no? Pastor, hindi OA kasi we are commanded. Whether therefore you eat or drink or whatsoever you do, do all for the glory. Kaya, number one test na talaga makakapagpaligaya sa'yo ang isang bagay na gagawin mo, ito yung number one test. Makapagpapaligaya ba ito sa Lord? That's the number one test. Ito bang gagawin ko, mag-glorify ko siya. Ito bang gagawin ko, mapapangiti ko ang Lord. Ito bang gagawin ko, mapapasaya ko siya. Kasi kung mapapasaya ko ang Lord, masaya na ako. Tama? Kasi hindi lahat ng nakakapagpasaya sa atin, nakakapagpasaya kay Lord. Tama? Pero pwede natin gawin na lahat ng makakapagpasaya kay Lord, yun yung gagawin natin na makapagpapasaya na rin sa atin. Kaya? Hello? So, seek to consciously glorify God. And that's being inspired. So let our inspiration be for the glory of God. Yun yung ating inspiration. Kaya paborito ko yung chorus na In my life, Lord, be glorified, be glorified in my life, Lord, be glorified in you. Can we sing that? With all our hearts? Alam niyo, if we can sing that with all our hearts, at hindi lang lip service na inaawit mo na, kundi inaawit mo mula sa puso na
Sa pag-awit pa lang, napapanguti na ako. Look at my child. Pagkanta pa lang, mabiblis na. At ang Lord, hindi napiblis sa ganda ng boses. Hindi. Napiblis siya doon sa kalagayan ng puso nung umaawit na nagpupuwit. Kaya alam nyo, yung singing natin, it will make a difference kung ang bawat isa na nag-aawitan ay umaawit ng mula sa puso. Na ang ating layunin, makapagbigay luwalhati sa Panginoon. Amen ba? Hello? Pakikalabit mo yung katabi mo, pakisabi mo nga sa kanya, nakikinig ka pa ba? Kasi kung yun yung motive natin at yun yung inspirasyon natin, kapatid, everything that we do gives glory to God, kapatid, that's a sure way to happiness. Yun lang, alam mo na ang Lord gumingiti every time nakikita niya yung ginagawa mo. There's no greater inspiration than that. Amen? Kasi pag in love ka, ito ha, kaya nga ginamit ko example yung inspirasyon na in love. Pag in love ka, ang pinaka-goal mo, mapasaya yung minamahal mo. Tama? Ayaw mo siyang bigyan ng sama ng loob. So everything you do, pag gusto kaya niya, yan. Yan ang palagi nasa isip mo. Ngingiti kaya siya pag tinanggap nito. Hindi mo pa ginagawa, hindi mo pa binibigay, tumantuwa ka na. Yung bang may kilig factor? Bakit? In love eh. At palagay ko lahat tayo nakaka-relate pagdating sa ganong factor. Kasi lahat tayo alam ang ibig sabihin ng to be in love. Tama? Kaya nga, sa totoo lang, ito ha, kung gusto nyo i-test kung tama yung motive nyo sa ginagawa nyo, yun, the test of love. The test of love. Mahal ko ba talaga ang mga magulang ko? Kasi kung mahal ko sila, gusto ko sila mapasaya. Hindi ako magiging pasaway. By the way, pakinig kay Maggie kasi may second point. Yung second point, konektado sa first point. Kaya maraming mga Kristiyano hindi maligaya kasi namimiss yung pinakadahilan ng dapat na dahilan ng paglilingkod natin. We must be inspired. We must do everything for the glory of God. Mapasaya yung minamahal. May click factor sa paglilingkod. Yan. Kasi pagka mahal mo isang tao, excited ka na marinig ang boses niya, excited ka na makita siya, excited ka na mapangiti siya. Tama? Kaya yun yung counseling ko sa mga mag-asawa eh. Lalo yung matagal na nagsasama, pagkatapos medyo away na ng away. Ang isang palagi kong binabanggit dyan, lalo kay misis, ikaw ba natatawa ka pa sa mga joke ng asawa mo? Kasi pag hindi na, ibig sabihin, malamig na yung kalan. Malamig na yung kanin. Bakit ganun? Nung nagliligawan pa lang, lahat ng patawa, kahit corny, tinatawanan mo. Ngayon mag-asawa na kayo, di ka na natatawa, corny na lahat ng patawa niya. Yung iba, nagmahagigig na. Ikaw na asawa po, ayun na naman siya. And yet, ang goal ng asawa ay mapangiti ka. Misis, pag isang-isang mo, itihan mo naman, kahit corny. Ha? Para ma-inspire naman yung asawa mo. At guys, listen guys, kayo naman kasi pag-isip naman kayo na medyo talaga nakakatawa. Mag-i-import ka na rin na, dagdagan mo na i-import. The keyword is inspired.
Gawin mong i-express yung misis mo. Na lahat ng gagawin mo para sa kanya. Ayan. Okay? Number two. Oh, make it your inspiration to glorify God in everything. That's the key. There's a first point. Let's be inspired. So sa church na ito, sino inspiration natin? Sino? Hindi si Tony, ha? Hindi si Angel. Hindi si... Sino pa? Si Jassy. Ha? Hindi si Brother Jerry. At sa si Jojo. Kaya tanakita si Jojo. O kasi minsan, kayong mga youth, lalo na kung tatay niyo yung pinag-uusapan, minsan hindi ka inspiradong pasayin yung tatay mo kasi galit ka. Ito masama. Dahil galit ka sa tatay mo, apektado pag lingkod mo. Bakit? Eh, leader yung tatay ko. You see? Kung hindi ang Panginoon ang inspirasyon natin, may problema ka. Tama? Hindi si pastor, ha? Kasi minsan, tinamahan ka sa preaching. Pakiram na mo, pinatamahan ka ni pastor. Galit ka na. Ayoko na kumanta! Bibisit ako kay pastor. Lagi na lang ako pinatatamahan. Let your motivation be the Lord. Amen? O, pakisigumin ka kami mo, pakisabi mo sa kanya. Si Lord, ha? Hindi iba. Si Lord. Okay, ikalawa. Ikalawa. Kanina, be inspired. Ngayon, be intentional. What's the word intentional? By the way, tagal ko na ginagamit yung word na yan. May nagtanong sa akin minsan, basta ano ba yung ibig sabihin doon sa be intentional? Yung salitang intentional came from the word intention. Or layunin. Sa Tagalog. Kaya pag sinabing intentional, ibig sabihin yan, nananadya. Sinasadya. Ibig sabihin, kumbaga sa bullseye, yan yung target. Na kung babalilin mo, yun yung gusto mong tamahan. Kung may gagawin ka, meron kang gusto ma-accomplish, yun yung ibig sabihin ng intentional. Kung may gagawin ka, meron kang gustong kalabasan doon sa ginawa mo. Kung nagluto ka, ang intention mo, hindi lang mapakain ang pamilya mo, kundi habang kumakain sila, basihan sila sa kinain nila. That's being intentional. Kasi pwede ka magluto na bahala kayo kung kakakain kayo o hindi. Basta ako magluluto. At dahil wala kang intention na pasayahin man lang yung pamilya mo, kaya nauso betching. Kaya nauso yung magic sarap. Bakit? Kasi walang nagpapakain na ayaw niya masiyahan yung kumakain. Ang pinakasusi sa pagpapakain ay yung hindi lang mabusog yung kumakain, kundi sila ay masarapan. That's yung pinakasusi. Yun yung intentional. Pag luluto ka na rin lang, sarapan mo na. Tama? Kaya yung kaninang sinabi ko example, yung mag-asawang nagbibiroan, magpapatawa ka na rin lang, siguro na yun mo nakakatawa. Being intentional. Ito pa. When I say being intentional, dapat ito sa J natin na huwag tayong makatisod. And being intentional, being and seek to conscientiously avoid being an offense to others. Bakit ko sinabi ito? Kasi sabi ni Pablo, tingnan niya.
give none offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the Church of God. Tatlo grupo yan. To the Jews, dyan nanggaling yung 12 apostles, mga Hudyo sila. To the Gentiles, yan yung mga nadagdag sa simbahan na hindi Hudyo. The Church of God, dyan nagsama-sama yung Jews and Gentiles na believers. Tatlong grupo yan na pinakikibagayan. Nung panahon ni Pablo, yan yung pinakikibagayan ni Pablo. Sa mga Hudyo, hindi niya kinakalimutan na ito mga tuli ito. Sa pinag-uusapan nito mga to, mga kautusan. Pinag-uusapan nito ang Diyos na dapat sundin. Yan. Conscious yan, yan. Pag Gentiles, ito, ah, ito yung mga walang masyadong paniniwala tungkol sa Diyos dati. Ngayon pa lang sila sumampalataya. At yung iba dyan, maring hindi pa sila sumasampalataya sa Diyos na pinaniniwalaan ng mga Hudyo. So, again, another adjustment siya pagdating sa mga Gentiles. Ngayon, sino yung Church of God? Yan na yung pinagsama na yung dalawa. Kasi naging Kristiyano na, naging bahagi na ng simbahan, either Hudyo sila or Hindi sila, pero eto, nagsisimula silang pagsamahin yung dalawang kultura. Na, ano pinag-uusapan dito? Kasi hindi pare-pareho ang tao. Ito masama. May mga tao na ang gusto nang mangyari kaya hindi sila epektibo sa kanilang pakikitungo sa kapwa kasi ang gusto nang mangyari sila pakikibagayan. Tama? Ang gusto nang mangyari, lahat ng mga tao dapat friendly sa kanya. Lahat ng mga tao dapat mabait sa kanya. Galit siya pagka sinusupladahan siya. Kaya hindi niya matutunan yung true happiness sa buhay niya kahit Kristiyano na siya kasi nakafocus ang attention niya sa sarili niya. Kaya niya? Bakit ginamit na example ni Pablo yan? Kasi pagsinin niya. Give none offense neither to the Jews nor to the Gentiles nor to the Church of God. We must seek to conscientiously avoid being an offense. And that's being intentional. Bakit ko sinabi ito? Kasi ito ang problema. Gusto natin, lahat ng tao, makikibagay sa atin. Pero alam niyo ba kung saan natin unang natutunan yan? Kung ganun ugali? Alam niyo kung saan? Saan? Sa bahay. Magbibigay yung example, I'm sure mag-agree kayo. Sa mag-asawa, dapat maging intentional tayo na huwag natin gagawin yung sa alam natin na ikasisira ng espiritu ng asawa natin. O mga anak, anything may it. Alam mo na ayaw ng magulang mo yung gawi na ginagawa mo. And yet, dahil gusto mo gawin, bahala na kayo, magagalit kayo. Basta ako, gagawin ko kung ano gusto mo. Ayaw na ayaw mo, pinagagalitan ka, and yet, yung ginagawa mo, hindi mo pinag-iisipan, yun yung ayaw ng magulang. Tama ba? Mga magulang, huwag muna kayong kikibo. Pero I'm sure, kadalasan ng pag, nagiging cause ng pagiging high blood natin ay yung mga gawi, ginagawa ng ating mga anak na ang feeling natin nananadya. Kasasabi mo lang kahapon, huwag kang magpapahapon, uwi ka maaga. Ayun, umuwi, maaga, umaga na. Tapos bisit na bisit ka sa tatay mo, pinagalitan ka. Sige, dahil na lang ako sa ngiti, okay lang. Kasi mas hindi ko matatanggap kung pati ako sisimangutan mo. Give na lang friends. Kasi mag-asawa, alam mo kung ano yung kinabibisita ng asawa mo. Yung ginagawa ko pa lang dito. Nananadya ka na eh. Bakit?
yung pananadya, ba't hindi natin gamitin sa positibong paraan? Sadyain natin huwag makaupin. Hello? Hi. Ito, ayaw ng asawa ko. Iiwasan ko. Kanina late kami. Late kami. Hindi ko naman ginadjust pa yung pagiging late namin. Pero pagdating namin dito, maaga kami. Bakit? Mas marami late. Pero ba't kami na late? Dami binitin namin. Ang, may pangatap si Carol, dito pa siya nagbalot. Yung iba, may natirang hindi pa nabalot. Pareho kami ni Angel. Na-late din sila kasi ang daming na binalo. Pero kanina, ako yung pinakaramihan. Nailagay ko yung ibang gamit sa kotso. Ready na kami. Anong sinasabi ko? Huwag kang manadyang mang-inis. Kung inis ka na, ikaw na lang. Huwag ka nang mandamay. Mga tatay, nakikinig ba kayo? Amen. Kasi minsan katwiran natin, ako tatay, bakit ba? Hindi katwiran yon na ikaw yung tatay, meron kang karapatan, manira ng araw. Tama? Kasi kadalasang source ng traffic ay itong second point, hindi ka conscientious not to cause an offense. E bakit ba? Gusto ko sabihin eh. Bakit ba? Sasabihin ko, gusto ko sabihin. Seek to conscientiously. By the way, ano yung word na conscientiously? Did you mean conscientious? Seek to conscientiously avoid being an offense to others. That includes hindi lang yung ibang tao, yun, Gentiles. That includes maging yung Jews, yung kalahi mo, mga kamag-anak mo, bagulang mo, mga kapatid mo. Ito pa, by the way, napag-uusapan yung kapatid. Bakit ganon? Listen, Christians, ang bait mo sa kaibigan mo, pero ang init ng dugo mo sa kapatid mo. May ganon ba? Meron. Yan, pagdipyan dyan. Kasi pag mainit yung dugo mo sa kapatid mo, wala kang magandang salita sa kanya. Pero ba't ganun ang bait-bait mo sa ibang tao pagdating sa kapatid mo? Hello? May ganun ba? Meron. Tapos magtataka ka, hindi kayo masaya sa pamilya. Pag nagsama-sama kayo, ang gulo nyo. Tapos magtataka kayo, pagiging high blood ang magulang nyo. Bakit? Walang ginawa yung magulang nyo kundi mag-referee. Kikinig ba kayo? Kinikilig yung mga yun. Sa totoo lang, mga magulang nyo, ang ngiti nila, ganito lang. Alam nyo ko bakit? Kasi hindi nakakatuwa. And yet, hindi ka conscious. Kaya ngayong umaga, gusto ko, makonsyensya kayo. Panahon na, para baguhin yung style nyo, bulok. Tama? Tama ba? Sino kapatid mo na hanggang ngayon kaaway mo? Batiin mo na naman, ikaw, Kristiyano ka naman eh. Live peaceably with all men. As much as it lieth in you, sabi ng Biblia. Thank you.
Kahapon may pinag-usap ako. Medyo ilang panahon ng magkaaway, hindi nag-uusap. Kausap-usap po yung isa. Dami niyang mga sinabi, eh nagkataon, nandun yung taong kinauhulan. O sabi ko, mag-usap kayo. O. Nagkausap. Nagkapaliwanagan. O. Di okay na kayo. Alam niyo, sa totoo lang, we need to be intentional na kung meron tayong dapat aayusin, ayusin mo. Kasi hindi rin tama kung Kristiyano ka na mayroong bagay na sira. Tama? Kami, sabi ni Karol, bago sana magbagong taon, Dad, lahat ng mga dapat i-repair dito sa bahay, ma-repair. I'm sure, hindi lang sa bahay namin may ganun. E bilang lalaki, siyempre, hindi naman sila responsible ng magagawa nun. At least, aminado tayo mga guys, ha? Let's be intentional na being, avoiding to be an offense to others. Ito pa. Sa tingin nyo, nakakatuwang malaman na merong hindi na umaattend kasi merong kaalitan. Bilang magulang, kung merong man nakakasakit sa aming kalooban, lumalaman namin na yung aming mga anak hindi magkasundo. Eh sa totoo lang, lalo na kayong mga youth, hindi na kayo bata. Kung mayroong mga dapat ayusin sa loob ng simbahan, ang unang dapat ayusin, hindi gamit. Anong dapat unang ayusin sa loob ng simbahan? Ugali. Kung may ugali tayong nakakausin, baka pwede naman natin baguhin. Hello? Give not offense neither to the Jews, not to the Gentiles, not to the Church of God. Regardless, sabihin, ayusin mo pa yung ito mo. Sa lahat ng klase ng tao, yan yung point. Kasi minsan, ay, hindi naman Christian yun, kaya huwag mo nang pakiraman yun. Yaka mo yun. Hindi. Ayusin mo. Kristiyano o hindi Kristiyano, yan yung ibig sabihin niya. Ano mang klaseng tao? Kamag-anak mo o hindi? Lalo na kung kamag-anak mo, mamaya may makikita tayo po. Especially to the household of faith. Lalo na kung Kristiyano. Kasi minsan may katwira na, oh, pabayaan mo yan, Kristiyano pa man din. Dapat ka, mas dapat siyang uunawa. Hindi pa siya, uunawa pa siya na yan. Hindi. Especially, hindi siya nasabi sa Biblia. Lalo na kung Kristiyano, sabi ng Biblia. Yeah. But if thou, if thy brother be grieved with thy meat, thou walkest thou not, charitably, destroy not him with thy meat, for whom Christ died. Let not your good be evilly spoken of. You see? Let's be intentional not to cause an offense. Kung may makakatisod sa kanya, mag-ingat naman tayo. Tama? Mag-ingat naman tayo. Kung ano yung ayaw niya, huwag mo naman sadyayin gawin. Ito pa. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Alam niya talaga, tugma ang Biblia eh. Tugma. Bakit? Anong sabi doon sa verse 31 kanina? Whether therefore you eat or drink, or whatsoever you do. Binanggit dyan, no? For the kingdom of God is not meat and drink. Kaya napakalaga na yung pinaka-intention natin ng eating and drinking ay hindi para mabusog ka lang at mapawi yung uho mo. Hindi.
kundi yung gagawin mo maging sa pag-inom at pagkain ay para sa kaluwa natin ng mundo. Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Pansinin nyo. Saan pumapasok yung tunay na kaligayahan sa buhay ng Kristiyano? Nasa pagsunod sa pinag-uulit sa Diyos. Righteousness, kapuwina, peace, kapayapaan, and joy. Kung may katwiran, may kapayapaan, doon pumapasok yung tunay na kagalahan. Balikan mo. Bakit walang kagalakan? Kasi baka walang kapayapaan. Gugulo nyo, away ka ng away. Bakit kayo away ng away? Walang katuwiran. May kulang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kadalasang nasusunod yung kalooban ng tao. Asa ka pa, magiging maligaya ka sa buhay Kristiyano. Samantalang alam na alam mo, mayroon ang sinasaway. Pakikalapit mo ang tabi mo, pakitanong mo, nakikinig ka po mo. Kung baka ayaw mo naman yun. Ayan. Ano yung exhortation sa verse 9? Let us therefore follow after the things which speak for peace. And the things wherewith one may edify another. Magtulungan tayo. Kasi alam nyo, sa totoo lang, lahat tayo may pinagdaraanan. Huwag mong sabihin, ikaw lang ang may pinagdaraanan. Hindi. Maging yung kapwa mo may pinagdaraanan. Hindi lang ikaw may problema. Hindi lang ikaw yung may dala. Alam niyo, gumagawa ng dinadala kung may katulungan nagbubuhay. Kaya dapat gawin nating goal na huwag makadagdag sa bigat ng iba. Kundi, dapat magtulungan tayo sa binibigbig ng bawat isa. Mga anak, ang daming trabaho sa bahay. Bago ka naman maglakwat siya, baka naman pa pwedeng tumulong ka kay nanay. Bawasan mo yung trabaho niya. Hindi yung ultimo damit na pinag-ubaran mo, pupulutin pa niya sa lapag. Itatabi pa niya yung pinagkainan mo, puhugasan. Paano mo po pwedeng kinainan mo, linisin mo, hinubad mo, iliquid mo. At lahat ang matumindamit mo, labahan mo. Para kang sumasali sa pajan. Ngayon may nagpapalit ka ng damit, di ka naman naglalaba. Hello. Tapos galit ka pa, ikaw pa masamaan mo. Pagka, wala na akong nusot! Hindi mo linaban eh. Ba't di mo linaban na eh? Swerte mo naman, minago ang atsa eh. Mga anak, matatanda na kayo, baka po pwedeng makatulong na kayo sa bahay. Yun yung gusto. Bisa nakakadagdag pa kayo sa init ng ulo ni nanay, galit na nga kay tatay. Dumagdag ka pa. Kaya para siyang mayon volcano, sumasabog. Para siyang si Catriona Gray, naglalabobok. Ha? So being intentional, seek to conscientiously avoid being an offense to others. We must seek not to make others unhappy. Alam niyo bakit hindi tayo maligaya? Kasi hindi tayo conscious na tayo mismo naninira ng araw. Tayo mismo. Dahil sira yung araw natin, gusto nating mandamay na manira ng iba. Tama? Ultimo yung pusang madadaanan mo, tumitilang po. Bakit? Huwag kang hahara-hara sa harap ko kasi mainit ulo mo.
kapitbahay mo, aga-aga, pag tingin sa'yo, nakangiti agad. Good morning! At then sila, ano mo, hindi ka sumagot, tumibangot ka. And yet, in reality, ikaw yung Christian. No, hindi ko naman sinasabing dapat tuwing umaga, nakangiti ka at babatiin mo lahat ng tao, madlang people. Yun, hindi ko naman sinasabing. Yun lang. May sinasabi kasi sa Biblia, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father, which is in heaven. Alam niyo, sa totoo lang, good works, hindi naman kailangan maging extraordinary deed yung gagawin mo para maging good works. Hindi. Yun ang simpleng pagbati sa kapwa. Good works mo. Kikinig ba yun? Amen. Good deeds. Yan. Galatians 6:19. And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. Naalala niyo yung sinabi ko kanina, yan. Not to make others unhappy. Dapat sadyay natin yun. Na huwag tayo magiging cause na yung tao masisira araw. Huwag tayo yung magiging cause na yung tao masisira mood, masisira yung espiritu. Baka naman po pwedeng opposite. Na sana tayo yung gagawin ng Lord na maging maligaya siya sa araw na ito. Kaya ako, hindi lang sa mga staff, kahit sa mga janitor. Lalo pag nakita ko medyo, habang nagwawalis, medyo parang nakasimanos yung janitress. Minsan nilandagdag mo yung bati kasi tsak babati siya. Don't exempt. Sa tono pala, alam mo na hindi maganda araw niya. Kaya may nasa isip ako, automatic yun sa akin eh, na babati ako na, good morning! Masigla yung bati ko. Pagkatapos may kadugto. Mukhang mas maganda ka ngayon, lalo kung nakangiti ka. Titingin sa akin yun, ay, sorry sir, may iniisip lang ako. Pero yung nakita kong umiti siya, sa akin, okay na. That's being intentional. Na ang pinaka-goal ko, kung masangali malungkot siya, medyo sumaya siya. Tama? Patignan mo nga yung katabi mo. Mukha pa rin siyang malungkot. Baka mayroon kang pwedeng sabihin sa kanya para maging masaya niya. Kasi ang ganyan nyo, in due season we shall reap if we faint na. Kung ang goal mo, makapagpasaya sa kapwa mo, yung mapangiti mo siya, umani ka na. Tama? Kasi ang goal mo, sumaya siya. Eh baka sumaya siya sa itsura lang. Pero alam nyo, kung ang isang tao talagang malungkot at talagang sagat sa buto yung lungkot niya, kahit anong gawin mo, pagpapatawa o pagpapasaya, hindi siya sasaya. Pero, pag nakuha mo mapangiti siya, ibig sabihin, effective. Kanya? Bakit ganon? Nung bago-bago pa lang tayo, siyota pa lang natin si Mrs. o mga tatay, pag nagtatampo siya, ginagawa natin ang lahat para ngiti natin siya, di ba? Ngayong asawa na natin, ayaw. Iyamo siya! Ewan kayo, buruan niya. In due season, we shall reap if we faint not. Ito na. Ito, napakaganda nito. As we have the full opportunity, listen. Dito tayo mayaman bilang Kristiyano.
mayaman tayo sa oportunidad. Why? Kasi as Christians, God will always make sure that we will be given the opportunity to do what is right. Kaya huwag nyo kalilimutan ito. You are always at the right place at the right time. Kasi minsan, ba't pa ako nasaksaksaksak sa lugar na ito? Mali yata timing ko. No, you are just at the right time. Kaya ka nandiyan dyan, kasi mangyayari yan. At meron gusto ang Lord na gawin mo, nandiyan dyan ka na rin na. Gawin. Yun yung ibig sabihin ng talata. As we have therefore opportunity, let us do good. Kanino? Ayan. To the Jews, to the Gentiles, and to the Church of God. To all men. Tapos may sinabi, especially to them who are of the household. Lalo na kung Christian. Okay? So ano yung key? Para maging maganda yung pahitutuwa na sa kapwa, let's be patient. Ako aminado ko yan yung problema. May di pasensya. Doon ako madalas sinusubok ng Lord. Ang dali kong mainit. Kaya sabi yun, let us be patient. Be also patient. Establish your hearts. Why? For the coming of the Lord draweth nigh. Kanina sinasabi ito? Sinasabi ito sa mga Christians. Kaya na mag-tease tayo. Habangan natin, tease natin. You know why? Kasi malapit na dumating ang Panginoon. Kunting tease na. Tagal ko na nagtitiis, Pastor. Dagdag pang konti. Malapit na. Malapit. Gusto niyo bang proof? Na talagang malapit na bumalik ang Panginoon? Hindi natin kailangan ng proof kasi nandiyan na lang. Nandiyan na lang. Ang isang pinakamahalagang proof na ang Panginoon malapit na bumalik yung pandanamig ng maraming Kristiyano. The love of many. Be also patient. Establish your heart. Tapos ang warning sa atin, grudge not one against another brethren. Let's be before them. Behold, the judge is standing before the Lord. Ibig sabihin niya, ayusin na natin yung dapat natin ayusin. Huwag na tayong magtampuhan, huwag na tayong mag-iinisan. Bakit? Kasi ang Panginoon nandiyan na malapit ang buhay. Last, how can we be truly happy? Being inspired, being intentional, being intentional. Seek to continuously be a blessing to others. Yung kanina, sa second point, iwasan mo na maging katitisuran. Iwasan mo na makasira ng espiritu. Iwasan mo. Huwag kang maging dahilan para makasira yung araw ng tao. Ito yung ikatlo. Kung yung ikalawa may pag-iwas, itong ikalawa, itong ikatlo, may pagsadya. Sadyain mong gumawa ng mabuti. Kaya tingnan nyo. Even as I please all men in all things, not seeking my own profit, but the profit of many that they may be saved. Hindi mo lang iniisip yung sarili mong kapakanan, kundi isipin mo yung kapakanan ng iba. Na ikaw ay maging pagtupanan. Kaya, isa sa theme song natin dito sa church, ano yung kantang paborito natin? Make me blessed. We then that are strong or to bear the infirmities of the weak and not to please ourselves. Let every one of us please his neighbor for his good and to edification. For even Christ pleased not himself. As it is written, the reproaches of them that reproach thee shall not.
The God of patience and consolation grant you to be like-minded one toward another according to Christ Jesus. Ano lang gusto sabihin niya? Ayan. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, easy to be entreated, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. And the root of righteousness is sown in peace. Okay. That makes peace. So how can we be happy? Tatlong bagay. Number one, by making it a point to make God happy. Glorify Him. Kasi kung yun yung goal natin, and every time mapapasaya natin ang Lord, masaya na tayo. Ikalawa, you want to be happy? Huwag ka magparangkot sa iba. Avoid being an offense to others. Kaya? Kasi kaya hindi masaya, kasi may atraso ka niya. Ba't di ka masaya? Eh, galit siya tatay at nanay mo. Galit siya yung mga kaibigan mo. Kahit saan ka pumunta, may kaaway ka. Gusto mo man, di masaya ka. Avoid being an offense. So don't make others unhappy. Ikatlo, how can we be happy? By making others happy. By being a blessing. Napansin nyo, yung tatlo, nakasentro. Unang-una sa Diyos, ikalawa sa kapwa. Never nakapokus sa sarili niya. And that's the secret of joy. Jesus first, others second, you last. Are you happy? Amen. Kung sakaling hindi ka happy, saan ang tanong? Why? Perhaps, napag-usapan na natin, nabanggit ko ngayon umaga, the reason why you are not happy. So ngayong umaga, itong buong maghapon na ito, may matanggap kang regalo o wala, magsasama loob mo. Be happy. Okay? Ngayon, wala ka natanggap na regalo, kapita mo sa Tony. Ayun sa kanya, wala ko ng gift sa Tony. Be happy. Bakit to po yung bigyan mo? Okay tayo, happy na si Tony. Pagiging source siya ng happiness ng ito. So, Jesus, others, you. That's the secret of joy. So, happy holidays. May we truly enjoy this day. And give God the glory sa lahat ng mga homilies natin today. Amen? Happy New Year. God be the glory.